much, Lord. So do lahat na lahat na siguro sa inyo na dati sa maraming umpisa maganda po ninyo hiling na po yung hiling dahil ganyan karoon po tumami na mga churches na po sa inyo na mga mature na po tayo, mga minister, tulad po ng bangka,
noong 90s, may 4,000 talagang nababalitang talagang sinakalala ko talaga. Palimutan talagang hindi yung wala ko sa Manlo. Pero naniniwala ba ako yung sinakalala talaga? Matang ko na po yung majority. Nasa po yung meeting na hindi rin talaga tayo nararating. Nagiging maayos ko yan, lumalaw po yung pakunawa natin. Yan lumalaw po yung pabasa natin sa mensahe. Hindi sila tumalaw ka sa revelation din kami sa atin ng Panginoon. So, naniniwala ko ito ng sabi ni Brother Branham na sa isa na invisible in you, the bride. The bride ko talang ipuri ni kanyang pangkong ministry. Minister, para po mga kapag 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 lamang sa bawat isa, hindi sa tawag ng kapag dahil sa sobrang kalayaan, minsan nabili by the church. Talaglaman po natin. Okay. Sabi niya ba, keep order of and we did it out. And they hear his voice and the shepherds call them by name. Amen. So talaga namin, ang minister, sa council of pastor ay merong authority, pero minsan, lumalabas yung extreme kasi naging ako naniniwala ng mga apostolic ministry. Hindi ko lahat na nasa minister na nasa likod ng pulpito ay kaya ng resolvay ng brother. So kailangan, it's not a right. Sa apostolic ministry, I believe it's not a right to control, but it's the obligation and responsibility. Katulad po sa isang lugar, alam po natin na capital of Indonesia. So anong gagawin po ba yan? I believe God will allow some barrier mag-represent sa kanya para maayos ang Indonesia. E ba paano kung ang isang minister ay kulang sa training, kulang sa experience, lalo-lalo na po sa ibang mga lugar, particularly in Mindanao. Galing sa isang katoliko, mamaya nagpastor na. Dahil wala naman talagang magpapastor. So, paano mo siya mag-aaral at isulungkot sa yung problem na wala siyang mag-experience sa. So dito, lalabas po yung ibigay ng Panginoon para tumulong siya. Pupulitin ko mga mga, it is not a right to control a church, but it is an obligation and responsibility of the church. Hindi naman po, like for example, ang isang minister, parang ang ginugulo na niya iglesia. Iba-iba na ginagawa, tatanggit na yung business sa loob ng iglesia. Kung kayo po naman ang siya nagtyaga ng maraming panahon, naniniwala mo akong publikasyon mo nating lahat, ipaayos ang iglesia. So, kasi doon po sa amin, yung merong isang pumunta, isang ibigilista, ang kinukuha niya yung mga tupa ng bawat at bantay kami talaga ron. Nag-fishing sa aquarium. Oo. Bantay kami. So, yung liberty, minsan na na kailangan huwag mong bakura ng tupa mo. Pero kung nakikita mo naman, ang inyong tama sa nangyayari, bakit hindi mo ba bakuran? Kung pwede lang sabihin, hindi ko lahat na siya, binabakuran niya. Eh kung nakita mo, loob mo yung kumukot na ba? Amen? Because if you are called to be a minister, a pastor of the church, alam mo kung anong nangyayari sa iglesia. So, nagkaroon nga ng napakalaya. Ano yan? Makikipin ka nito, makikipin ka nyan, makikipin. Then, napakinggan niya si Kibuloy. So, sobrang galing ni Kibuloy. Hanggang mamaya, siya na binigilala ng pastor. So, ang sabi ko sa iglesia, if a sheep does not believe in me as his pastor, he better go, will go up to the church. Kung hindi ako binigilala ng pastor, he is not a member of the church, pero sabi nga nila, he's a church goer. Magsanod ka na dahil wala naman siyang pinupuntahan. Pero, in a way, hindi naman siya naniniwala sa akin eh. So, masakit sa isang
Please, pero katulad natin, nasasabihin, alam mo, si Pastor Miguel, yung pastor ko. Ah. And then, pinaparahin ko sa Lord Jesus. So, minsan, parang sinasabi ni Hernan mo, middle of the road. Pwede na lumapatay ng bawat ministro. Bawat tumanan. Supreme Court, that's right. If he is a call minister, call of God, marami kasi called by himself, called by certain person, but he's not called of God. So, paano mo natin tutulungan itong mga ito? Kailangan mo, kaya-isa rin tayo. So, yan po yung politikong mga kapatid. Supreme authority, if he is called of God. Pero kung siya ay trainee pala, naniniwala ko siguro, baka 50% of pastors even send them to say, wala pa masyadong karanasan. E pa paano kung nag-Catholic? Eh, napakarami ng mga matatanda sa Israel, si Pastor Roel, si Pastor Tani, si Pastor Nestor, na siya mas nakakaalam kung the in and out of the message, wala pa silang obligasyon o responsibilidad na itama ang kamalian. I believe meron silang responsibilidad. Okay. So, yun lang po. God bless. So, ganyan. So, napakahalaga ng mga experience natin, mga kapatid. Naniniwala ako na marami itong ampag o katulungan para sa amin ng mga pagbuhan sa magagawa o pinagkatiwala ng Panginoon sa maling katosan. Kaya parang sa akin, no, is a blessing ng kapatid. Pakita ko yung mga, pakita po namin yung mga tinakupunin ng ministeryo, no, yung mga ganyan mga brakaso. So I think, kung kami aapotur, kung sana, huwag naman, o kung bahinin tulad ng Panginoon, bitili, meron na kami namin na pwede gawing batayan para kami magkatubay din. No? At gusto ko yung sabihin niya mga kanya nila yung question ni Pastor Chris. No? Doon sa katanungan niya na ang pastor ba ay asawa ng kongregasyon. No? Wala pa po kasi kung narinig na pwede siya matatangin. Pero ba't is follow niya? Ano yung gusto ko sabihin? Nang kay Mark Chris, so, ko ngayon din na sinabi ko ang Rocky. Yung pastor ay hindi directly asawa ng iglesia. Shudo lang shudo. Pag sinabi yung shudo, representation siya. Parang asawa, pero hindi literally asawa. Pwede yung word. Hindi siya yung ultimate asawa. Ito, same church na. Kasi naguro ka sa Argentina, well, yung pastor mo, kahit magkamali, sundin mo kasi pastor mo siya. Parang yung pagiging headship teaching o yung pagiging pastor sa church. Gusto ko ipakita, biblically, yung pastor, kahit si Berbanaham, at ang Holy Spirit, tayo kay Eliezer. Si Eliezer, hindi siya nasawa ni Rebecca. Amen? Right. Pero kung gusto ni Eliezer, pwede niya itapos si Rebecca. Ibig sabihin, merong pastor, ibig na kay Kristo sila ituro, na word ang asawa. O? Sila ang nagiging gusto na maging asawa. Bakit? Hindi na sa akala na representative sa Kristo. Pero in reality, salita na nila na susunod. Yung sasaling ni Kulang na hindi na sila words writing. Hindi na sila independent o gariyan na kaya i-prove. Kundi sa talagang sa talagang, let's play the groundwork sa taipanong. Yan ang sa asawa mo na. Representative ka, tagadala ka lang tayong Kristo, hindi ka ang final asawa. For the moment na baby pa ang iyong congregation o convert, parang ikaw ang asawa niya kasi ikaw yung Eliezer, ikaw yung tagahin. Napakamay ni Eliezer yan kung tatalim niya pabalik. Kay isa o hindi, diba? Ngayon, kung you are guided by the Holy Ghost to Eliezer, ikaw Eliezer ka rin. Then, you will teach the member to become Berean in his word. Then, si Kristo mapapakasawa kung is the word, no? Ngayon, yung ginamit ni Barack and Brother Manny,
pwede pansamantala pakuran mo yung miyembro mo dahil may iba siya. Tingnan niyo kung bakit merong nag-aabuso sa simplicity ng mind. No? Corrupt niya, sabi sa 2 Corinthians 11:3, na corrupt yung mind. Paano na corrupt? Nag-tikulay tayo. Nasiraan si Paul, ayaw na makinig kay Paul. Right? Pansamantala, pwede ka mukhang nikulay ka, pero matalas ko bakit ito eh. Pero hindi pwede habang buhay. Wala? Ang Eliezer, dependent si Rebecca kay Eliezer habang nagkatawid ng disyerto. Habang hindi pa namin si Rebecca. Ay, si Isaac. Habang hindi pa namin si Isaac, kailangan niya si Eliezer para ang tunay na ministro ng Diyos, hindi ituturo na mag-rely sa sinabi niya o mag-rely sa sinabi ng propeta o mag-rely ng Christ na Christ. Kundi sa Word of God, siya, kahit yung message ng propeta, ay kahit ang mga message book, yung kahit ang mga mensahero, guide lang sila kapunta kay Jesus Christ. Amen ba kayo? Lahat na tuturo kay Jesus Christ. Wala kay Barbanam at sino pa mga sunod-sunod na 5 BC. Hindi niya ikukulong sa sarili niya habang buhay. Pansamantala pwede niya ikulong. Hindi niya pansamantala. Ibig sabihin, for a certain season na hindi pa sila na-train mag-imperial, kailangan mo muna ikulong kasi pwede nga sila inikulayta ng ibang tao. Pwede sila turuan ng ibang tao mag-ikulayta, magsarado. Nangyari sa church namin yan, merong pumasok, inamiman sila na, oh, nakay makinig to, dito ko lang kayo sa may makinig kasi lihisyon. Hindi ko rin lang sinabi nila. So hindi sila tinuro na maging patas, mag-compare ng patas. So, habang baby pa ang isang tao, yes, pwede mo bakuran. Pwede mo bakuran. Pag umabot sa isa sa isang certain period of time, pero may mga obligasyon doon sa binigay siya ng Diyos. Not to be lords of God's heritage. You are a steward of God's heritage. As a steward of God's heritage, ang obligasyon mo sa Diyos ay turuan siya maging patas. So, immature pa siya. Habang immature siya, turuan siya unti-unti. Mag-compare, makinig ng papas. Okay? Hanggang sa, eventually, you should allow him to listen to others. You should gradually teach him how to listen to others. So, what is the revelation of Christ? Okay. So, alam mo na rin dalawin. Hinihintay ka kanina. Okay, meron. Dali, muli ako. Dito pa rin present ka. So, yung ano, yung dumating na evangelista sa church, tapos na nila. Ito ang gusto ko sabihin. Alam niyo ba, if you really have this kind of training, makakatulong yung nila na loko. Bakit? It's under your terms. It's under your terms. Yung nila, eventually, matatrain mo member mo na hindi siya madaya kasi hindi pwedeng habang buhay maalala sa sinabi mo. Kailangan, one day, matrain sila na makita nila ano yung tamang mali. They can prove it by themselves. So, yun yung sinasabi ko na event, para sa matala ni Colecta. Yung last sabi ko, sabihin yung sinabi Bermany na ang Leosis sabi niya na kahit hindi pastor ng church, kahit tagalabas, pwede makatulong sa church. This is by hindi ito by sabi sa pilitan, no? Yung sabi niya hindi yan right. Tumitin yung word na it's not your right in a sense na parang anak mo siya. Parang pwede mong pastor yun pag hindi siya sumunod. Pag hindi siya sumunod, it's his own. It is by permission. Ibig sabihin, or what is the word? Submission. You're not submitting to a person. You are submitting to his help, to his advice, to his instruction. You can instruct another person, another minister, to help that minister improve his church. Hindi yan Nicolaita reason. Because it is the minister who submitted to that apostle na makakatulong to his church. Ngayon, bilang perya na lang sa ubasan ng Diyos, yung tao na yan, kailangan niya pakinggan ng buo. Pag nakita niya tama, hindi siya dapat emotional o pride na iiwas. Kundi kung makita niya makatulong, gamitin niya. Okay, hindi siya magsara. Magbigyan ng effect. So, kung parang ikaw na poso, mas gusto mo mag-share doon sa isang church, gusto mo makatulong yung flow, nireject ng tao, hindi mo na mapipilin.
Yan yung tap. Yan yung sabihin doon. Pero, of course, nasa kamay ng pastor kung nagsarado siya. Turo ng yan doon, nasa kamay niya. Okay? Pero si Paul na, pumapasok sa mga churches, sineshare niya yung miyembro. Kung siya ay ano ng Diyos, bilang open lahat, patas na personalizing. Kahit tayo sa ibang church, we have the right to share. Nasa sarili natin, discretion para sa mantala, eh gusto lang natin share ang pastor, ay natin share ang miyembro. Pero kung yung pastor nag-reject, we have the right to sa miyembro as an obligation from God to share. Hindi ito na rin. Sabi mo, may maraming lobo sa labas eh. Oo nga, pero hindi pwede nga magbuhay kanya-kanya tayo, yung lahat tingin lobo. Para makita mo lobo yan, kahit yung miyembro na sharean mo, prove it. Ito yung evidence, prove it. So, kung lang yan, yung iba gusto mag-tikulat na ito, gusto mag-turo mag-imbalance sa kanyang work. O ito, I'm showing you the evidence kasi nagsarabi yung pastor. Okay? Ito yung right way. So, ganun din on the other side. So, hindi ito papipilin. Ito ay invitation, open invitation. Revelation 11, you must prophesy to nations, tongues, and peace, to all people. So, walang limit ito. Ibig sabihin, you witness to a pastor, you witness to a member, you witness to everyone. Pag tinanggap, good. Pag hindi tinanggap, hindi mo na sila cargo. Okay? Diyos na yung bahala sa kanila. Salamat. Amen. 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 So, bawang experience ay nakatuloy sa iyong katanong ni Pastor Chris. Nakatawagan siya sa buong kalungkuloy ito sa salita. Doon sa salita na nakapasal pa ay asawa ng siya. Hindi ko rin alam kung bakit may tanong na Pastor Chris. Pero marahin siya naman siya. Okay. Ito yung sa pinaliwanag ni Pastor Chris kanina, no? Minsan tayo ng mga pastor, dapat meron din tayo, hindi basta nag-chapa tayo ng mga pastor. Dapat pwede yung kumakabalit yung mga dumadarong at dami sa mga pastor din, no? Gusto ko sa nila magsalita ng mga kasabay, no? At isa na sabi ng pastor na yun, sabi niya, brother, pwede bang maraman yung doctrines mo na natin ganito? At tanong ko na niya, brad, tanong dahilan, brad mo tinatanong. Sabi niya sa akin, hey, yung maraming may magkano nga tayo. Sabi ko, brad, yung sabi mo, parang personal. Kung sa naroon ng conversations ko. No? So, actually, hindi niya ako na first na mag-believe kami. O, ay, mag-church kami sa kita. At, yung sa nila ako sa bahay, mga kapatid, sinaran ko sila, so naroon nilang malaban yung mag-pagsagatid. Sige, sinasagatid. So, bulod na week, pumunta ka naman, nag-church sila ng Sunday. Mga ministro po yun ang mga Adventist. Dahil naniniwala ako tayo may pananagutan ng araw kung hindi natin ito makuprotektahan. At naniniwala ako, hindi naman masama siguro, no? Na kung minsan ay naniniwala tayo o anong bagay yun. Tapos sa akin, alam ng isang manggagawa kung ano ang pita ko sa nagpita siya. No? So, I think, maganda rin yung sila na iba sa at siguro, mga kapatid, ay gusto kong tawagin si Pastor Francis. Sinabi niya si Pastor Francis na sabi ng pangto pa ng protection. Actually, reference pa po ay health side ng Rusya. No? Kaya may nangyayari ng pastoral. Para magkakay pa kanya. Kaya lang, ang tips ng pangto ay nakapasok po sa presentation ng ating propeta. Sa ating panahon ay nangaral sa Rusya ng test na may malaitan ng mula sa din, doctrine, sa mga standard. So, kung kanya pangangaral, na Ephesia 8, kapag hindi na huwag nakagat niyo sa kapalitan niyo, kapag pagdating at pagdami, yung tips ng kapalitan niyo po ay naging adapter ng kapalitan niyo. Siguro matutulungan tayo sa Islay, may alam na. The health of the man is just the Holy Spirit. The elder is the man who is the Holy Spirit. So, let's say that we're the man, we don't know how to do it, rather than how to do it, we're going to do it.
at ginawa niya ang regulation 15. At sa rin pinayawalan niya. Pas-pas. Yung elders. Sa elder. Langes. Langes, di ba? The elder is the man of the elder. Long period. Langes. Singular. So this is the pinakaliwanag mula sa Psalms. Well, yung scripture niya, sabi ko noon. Now, tinutin ako na yung 2:15, sabi natin, that's an apolis practice at the sea. In the first case, ang tinutukoy niya po ay yung 2:15. So dahil pinakalakay na po yung chapter 1, ang buta rin dito, ay spread the being in the third sea. It appears that the problem lay toward the elders, presbyter, or overseer, bishop. Though scripture shows that there are several elders in this church, some began views among them to fit that idea of bishop was one of the preeminent or authority in control of the elders. But the truth of the matter is the word elder signifies who the person is, while the word bishop signifies the office of the same man. The elder is the man, bishop is the office of the man. Elder always will refer simply to a man from the Galilee is in the Lord. He is an elder, but because he is elected or ordained, etc., but because he is older, he is more discerning than a novice, reliable, because of experience and long-standing fruit of his Christian experience. So, ang naging problema po ng panahon ng Tertullian, naguluhan po yung mga tao dahil mula po doon sa pagkakasang pananampalataya ay naisa sa Kristyanismo at ang politika ay naisa sa simbahan. So, pagdating sa politika, nakita natin mga kapatid yung word ng man over man at saka rule of the rule na nai-apply po sa church. No? At sabi ko lang, ang bishop at saka yung elders, wala pong pagkakaiba yan. No? Ito ay tao na nag-usulit niya. So, seer din po yan. No? Katulad ng pastor, tayo po ay seer. So, pwede po tayo tawagin bishop kasi tayo po ang tagapangalagan ng ating mga grupa. At kinunti naman yan ang scripture in Hebrews chapter 13, di ba? Nabanggitin natin na dapat magpatakot sa atin, dapat magpatakot ng bawat isa na nandun sa otoridad. Isa pang karoon din na kailan. Dito pa sa isang quotation, they start in truth. They start in the truth. So that's the end of the day. Our worshiping Jesus is the idolatry. That is exactly what all this. Those persons certainly have done, I have pointed out to you. They start in truth and marry into organization. So yung word na pakikipag-asawa, mga kapatid, ay ginagamit sa Biblia ng Diyos sa isang sama, sa isang organization, hindi po sa individual na pastor na puno ng church. Leave the word of tradition, faith, etc. Now, get it across. Kaya nang nasasabi lagi ni Brother Ganang na nagpapunong spiritual communication kasi dapat ang asawa natin ang ating Panginoon bilang church. Pero sa kabuwang organisasyon, pinalitan si Kristo ng organisasyon. Kaya sabi niya, so nangyayari. Now, kinukin ko natin ang Hebrew chapter 13:7. It's saying, obey him who is head, the rule of the view, who has spoken unto you the word of God. It is the word that rules us, that men. Now, a man is the husband, is head of the woman. So, all of this, doon nila tonight, no? Hindi ko alam yung pagkakina nila kung saan nila suma. Pero, nung binabasa ko, siguro, ito yung binabasa nila. Pero, ano ba talaga yung ibig sabihin ng Brother Branham before? So, the husband is the head of the woman, sa isang pamilya ko yan. He rules her. But the church is the woman. So, and the ruler is the word. This was what the word in the
really takes the word and makes any other headship, she is a girl forever. So, dahil pa nga ka makapagin ng church na tayo, no? Sabihin natin ang headship natin ay ang pastor natin. Hindi pa rin tayo ligtas sa pagiging adulteress kasi sabi, pag pinalita natin si Cristo at kumuha tayo ng pang-headship natin sa isang church, oo, pastors yan, nilagay sa natin yung doon, pero hindi pwede nang pinalitin si Cristo. Kundi ang mga pastor, kung mga pastor, ay pinagkatiwalaan ng Diyos na po pa ng Panginoon. Kaya kung tayo napasaktan na kung tumakit natin yung fellowship, tapos nawala yung po pa natin, sumama sa iba, natasaktan tayo kasi inaari natin ating Diyos. Pero kung inaari natin na ito yung Panginoon, ang nangyari na isolated po sila at kailangan lahat ng parang yung mga kumpa na pakalala po sila wala ng isyo nila sa pagpili ng nokia, pagpili ng nokia, trabaho, pag-aangroon, lahat hindi pwede kung mag-isyo ng isang tupa na walang kontrol sa isang pastor. Maganda po yun kung ginagawa po sana ng tupa bilang paglalang sa pastor. Pero hindi na lang pwede alamin ng pastor yun kung hindi ginawa ng tupa. Wala, ilalagay niya sa isang rule, sa isang doctrina, sa isang bagayin. At tayo bilang mga matatanda sa church, alam natin yung tamang position at maling position na isang malalang malasayan. Yun na lang yung boundary natin na sabihan sila na kung may decision yan, kapag tumating ang panahon na magkaroon na ng problema, sila yung doon namin dito siya. Amen. So, hanggang doon na lang tayo. Pero pag mayroon mga batas na inaakala natin na ito ay kapag na ang kanyang sexual na kalalagayan ay mapapalayin sa pwede natin i-implement ang magiging factorship natin. Sabihin natin na sa kanya, kung bakit ako yung gagawin niya, pinabalaan kita, dahil susunod kong pag-uusap, dadaling ko ang libon at susunod. Pihayap sa kongregasyon na mali yung ginagawa ko at ayaw mong maawan. So, doon na po ako kumapasok yung pros natin. Tapos sa mga maraming bagay na katulad yung bago, huwag tayo ang mag-fellowship niya kasi kailangan dito ng mag-fellowship. Ayoko na maagaw kayo, maka palipo kayo sa puro niyan, ganito. Eh, pagkakaroon din natin, no? Baka pumapasok tayo sa leadership. Yan, nasabi nyo, nagkakukul sa doon sa ating Panginoon. Yan, bless you. Amen. Very good.